Dumating sa airbase sa Florida Blanca, Pampanga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para pangunahan ang acceptance, turnover at blessing ceremony ng ground-based air defense system at C-295 medium-lift aircraft. Kasama ng Pangulo si Ambassador ng Kingdom of Spain sa Pilipinas na si Miguel Delgado para pangunahan ang champagne pouring ceremony para sa bagong C-295 medium-lift aircraft. Ang C-295 medium-lift aircraft ay ginagamit ng pamahalaan para sa mga disaster relief response at maging sa maritime patrol. Dahil sa pagdating ng eroplano na ito na ang ikapitong units meron ang Pilipinas. Binigyan din ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Kailangan din daw matiyak ang airworthiness ng mga air assets, maging ang pagpatuloy ng training ng mga Air Force personnel. Our country's archipelagic nature and geostrategic location is both a blessing and a challenge. As much as our maritime environment provides us with much needed resources, it also requires us to constantly adapt to become more mobile and agile. While this equipment will boost the readiness of our Air Force to respond to any contingency, there is still a need to further improve our capabilities to effectively cover our territory. Equally important is to ensure the airworthiness of Air Force assets and the corresponding training of crew and personnel to guarantee the safety of all. As we accept and bless this new C-295 medium airlift, may your passion to defend the country and to serve the Filipino people deepen as we strive to maintain the peace that we have fought so hard to achieve. Ang C-295 aircraft na ating i-accept ngayon sa Philippine Air Force at magkakaroon tayo ng blessing ay isang acquisition natin under AFP Modernization Horizon 2. Ito ay isa sa tatlong C-295 aircraft na i-acquire natin. So ito ay makakatulong sa ating mga focus military operations, pati sa ating mga humanitarian assistance and disaster relief operations. Malaking tulong to kasi kailangan talaga natin ng mga cargo aircraft para magta-transport tayo ng mga ating mga ground troops papunta sa mga different areas kung saan meron tayong military operations. Kailangan din natin ng ganitong mga cargo aircraft para sa pag-transport ng ating mga relief goods whenever we have disasters and calamities in different parts of the country. Ang commitment po ng Philippine Air Force ay patuloy po kami sa pagsuporta sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa ating gobyerno sa patuloy din nilang pagsuporta sa Philippine Air Force lalo na sa ating mga modernization projects. And of course, our commitment is to really exert our best effort to hone the capabilities of our air crew and to maintain our aircraft, to continue planning for more procurement of more advanced aircraft that will help us in our air operation. Po ang inyong lingkod, Zoe, your forever ka-turtle. Magandang araw po.